Good morning! Ano naman aga pa, high energy na. Wala, excited lang ako subong nga sino ba naman ang hindi excited? Sino ba naman ang hindi maging excited? Umulan kagabi. Kahapon. Okay, so ang ulan dito alam naman natin is phenomenon, 'di ba? Yung ulan pa na katulad dyan sa atin. Yung malakas, ayan, tapos hello, Miss Roda, halika na dito. Lumangoy ka dyan sa Wadi. Okay, so nakita niyo yan? Yan yung bukid na mataas, yung Rocky Mountain. At as you can see, makapal ang ulap, diba? So, hello, Sir Archie. Pinati lang kita. So, yung nangyari, kahapon, meron malakas na ulan, yung katulad ng ulan sa atin. Pero hindi pa yun bagyo. No? Pero sa kanila, syempre, ano na yon, kakaiba kasi minsan lang nangyayari dito. Diba sinabi ko ng isang araw, parang may kunting ambon lang, kahapon naman malakas. So sa katunayan nga, doon sa Muscat, parang parang bumaha, hindi naman siguro bumaha, malakas na. Sobrang lakas, kinansel yung mga klase. Ayan. So, walang pasok, 'di ba? So, ngayon, andito kami sa labas. Bakit Ay, nako, sorry. Doon na yung kasama ko. Ba't nakalabas? Kasi, wala pang pasyente ngayon. Talaga, ganun ba? Hindi. Yung, kasi dito, itong daanan, kasi di ba yung tubig bumababa sa bukid, ayan. So, dito, dumadaloy siya dito sa daanan, ayan. So, ngayon naman, excited ako mag-live, pero hindi nyo makita doon sa bandang yun. Ayun, yung sinasabi ko dati na, yung yung bukid na yun, pag umuulan malakas, yung tubig dumadaloy doon. Uy, talaga, Russell, umuulan din sa Dubai, parang Ho-GC na yata to, diba? Parang bumabagyo, Yun sa... okay, sa lugar na yun, sa dakong yun, merong doon. Yung sinasabi kong, yung tubig nagpo-flow doon. Ayan, sa mga lugar niya. Yung kamukha niya, yung parang falls. Kaya excited ako ngayon. Para siyang falls, okay? Alam ko hindi niya makita kasi gloomy, tsaka malayo naman, tsaka liit, diba? Ayan, so, wala lang, pinakita ko lang, at least naman, may imagine nyo, pa-imagine nyo para may konting doon, daloy. Na yun ang falls. Okay, so may konting wadi dyan, pero dun tayo pupunta sa lugar na, hi mama! Okay, may konting dito, hindi ko sabihin, binati ko yun dahil isa yun sa mga nakapasok. Baka doon siya galing sa isang direksyon, hindi doon sa sinasabi na pinapanggalingan ng Wadi. Ayun. Yun, nakita niyo yung kabiuan. May mga na-stranded na sasakyan. Yan. Yung malaki. Ito naman, tingnan mo to. Tubig, diba? Ayan. Konting ganyan. Konting collection lang dito ng tubig. Yan. So, hello! So, naman na yung galing din sa direction, pero doon, mukhang walang, doon, walang, mga balakid ba, ganyan. So, yung bagay na to dito, medyo matatawag natin, nangyayari to lagi dito, pag umuulan. Pero, yung ibang, ay sandali lang, naghihintay ako kasi may mga sasakyan ng dumarating. Okay. Ibig ko sabihin yung tipo bang hindi siya karaniwan. Okay? So nakita itong malaking truck na to, laman ay gas, petroleum, diba? So mismo ito, kahit ganyan na siya kalaki, hindi pa siya umuuso. Hindi pa siya umaabante kasi hindi nga siya doon. Okay? Daan doon. So ito, makikita nyo ha. Ito yung kararating kanina lang.
Yung isang sasakyan na iyan. Okay? So, yung itsura talaga ng lugar na to, alam mo yung itsura niya, lagi akong naglalakad dito. Pero yung itsura niya ngayon ay para siyang river. Diba? Ilog. Nag-gusto niyang ilog na to ngayon. Tsaka hindi na yung pagmumukha niya, kasi highway to eh. Highway to dati. Dati kahapon lang highway to. Okay? So ngayon, makikita ba? Ayan. Parang ilog sa atin. Okay? So yan talagang itsura niya. Talagang dagat. Oo, mukhang parang dagat na parang ilog. So, paano ka ba makaka-cross dyan sa area na yan? Eh, talagang highway yan, asfaltadong daan yan. Pero, marami na siyang, naka-deposit na, na sand dyan tsaka mga bato dyan sa gitna ng highway mismo. Kasi, yung tubig, galing doon sa bandang yon yan. Dyan sa famous Jebel Mist na yan. Kasi yan sa nagalingan itong tubig na to. Sa mataas na bukid na yan. Tsaka doon din, kalat naman nito dito, mabukid. Kasi valley nga ito, diba? Kasi yung tubig ay dumadali dito. Bumababa siya dito. Okay, so, yung, ako naman paano sa akin, paano hindi talaga makakadaan yung malaking kahit malaki, alam ko hindi makakadaan. Tingnan mo naman, diba, naghihintay pa yung isa doon. Hintay, talaga. So, katunayan nga, yung ngayon, pumasok kami ngayon, ibang mga kasama namin hindi nakauwi. Ganun. So, nagluto kami ng katutak for them. Diba? Kasi kawawa naman sila. Okay? So, ito yun. Alam nyo, tong tanawin na to, ganito malapit sa bahay namin sa Pilipinas. Kasi malapit kami sa ilog. Ayan. So, ganito pala. Kasi inisip ko talaga, araw-araw na dumadaan ako dito. Ano kaya itsura nito pag nag-Wadi? Sinasabi talaga nilang ganyan. Tapos sabi nga namin, ba't hindi niya nilalagyan ng bridge na lang? Para kung mag-Wadi man, makadaan yung mga sasakyan. Sabi wag na lang. Sabi niya gano'n. Kasi, hindi naman nag-Wadi. Totoo pala, alawak pala nitong Wadi na to. So, ikaw ba naman, lalagyan mo ng bridge to, ang lawak. At saka hindi mo alam saan dadaan yung tubig. So, siguro yun ang nangyari na. May isa dyan, Umawit na. Hindi naman maano yan, hindi naman siya malalim. Talaga, hindi talaga malalim. Parang nasubukan ko na, ganun ba? Kasi ito yung naglalakad kami araw-araw na ito yung highway na asfaltado. Hindi naman yan malalim talaga kasi, no? Pero, syempre madulas yan, kaya hindi rin siguro safe na dumaan dyan at mag-cross dyan. Saka yung current din ay medyo malakas siya, no? So, ganyan. So, ang ganda dito. Sarap ng hangin. Tapos, yan, makapal pang ulap. So, I think, talagang ko uulan pa ito. So, yan. So, hindi nagtataka ako itong mga sasakyan na to. Ba't ba sila naghihintay dito? Ano ang hinihintay nila? Yung hindi naman maaalis ka agad to, diba? So, kung ako sa kanila, umuwi na sila dun sa kanila at mag-breakfast na sila at matulog na lang sila. Ganun ba? Wala silang ngayon. Wala silang kasama. Tsaka yung mamang yun, alam niyo naman, syempre yung national kasuotan nila dito, yung mahaba, diba? Kumawa yung mamang yun kasi yung gown niya, syempre mababasa, diba? Wala pa
siyang baon na short pants o gano'n, diba? Tsaka tumigil siya dun sa gitna, oh. Ewan ko kung kaya niya yun. Kasi tayo, sanay tayo, diba? Maghubad. Mahubad talaga, hindi naman. Sanay tayo sa mga ganito. Tsaka, pero yung ano ko lang, it's not safe. Deposit na yung maraming mga bato tsaka tubig dyan, no? Okay? So, nababalitaan ko umuulan pala ngayon sa maraming parte ng bansang to. Kasama din yung mga countries. Yung UAE, Dubai, no? Sinabi ng kaibigan natin. Hello! Oy! John Tayona! Oh, Matt! Oo, kasi phenomenon to. Kaya alam mo naman yung spirit ng media personnel. Ganun ba? Media reporter. Bombo radyo, no? So, bombo radyo, pasok! Ganyan. Okay? So, phenomenon to sa kanila. Minsan lang to. Tsaka kami. Hello! Assalamualaikum. Okay. So, ayun, diba? Sino yan? Aha. So, Matt, alam mo, masarap mag-outdoor, dito. Biking, ganyan. Tingnan mo naman yung mga trails. Ganyan, challenging, diba? Mag-aaral nga ako mag-bike. Mag-aaral pa. Tagal na ako hindi nagbabago. So, ito, walang magawang kawang Ito lang yata ang naiiwan dito. Yung kahoy na yan. Kahit may wadi man o wala. Wadi is water. Yun ang ibig sabihin ng wadi sa kanila. Tapos pag sinasabing wadi, dito, ibig sabihin talaga ng bumabaha. Parang yun ang connotation nila. Okay? So, wala na akong may babalita. Naipakita ko na yung pinaka-interesting na phenomenon dito. At, ang weather update. O, diba? Live na live. Diba? So, may imagine nyo na lamang kung paano umiiba ang mga nila dito. Panahon. Yan. Paano sila nag-a-adapt dito compared sa atin. Tsaka, ano ba yan? Sinasabi daw na pagkakita ng panahon, yan ay signal ng pag-iiba ng season. Diba? From winter, katatapos winter, ay nasa summer na tayo. Kaya lang, hindi ako, I'm not really into, or I'm not really well versed with meteorology. So, hindi ko ma-explain kung bakit ganito. Na kahit sobrang summer mainit, may pag. Parang umiiba na yata yung climate ng ating ng buong earth, diba? To say so specifically, the environment is changing. Baka ito yung effect niya, diba? Ewan ko, hindi ko alam kung normal sa kanila or hindi. Ganito ba? Bagyo. Pero parang yun nga sa pagkakaalam ko. Tapos siya ngayon. So, isip ko baka ganun. Mga global warming, ganun. Baka may effect din. Okay? So, yan. Again, sa bandang yan. Yun. Yan doon. Yung mga pools doon. Tsaka rinig na rinig ko. Sarap pakinggan. Maririnig mo talaga. Yan. Okay, so see you in the next video. Hello, Dr. Payel. Where are you? Tayo nakita. We did not see each other. We have to see each other so soon. Bye!